Ready ka na? Ready na? Ikaw, ready na? Ready na? Ganda namin dito guys. Dami namin nadadaanan ng mga ayun. Anong nangyari sa boxer natin? Natulog na? Tulog na. Sleeping Beauty na. Nandito na tayo. Next town na lang. Tayo sa Garcia Hernandez oh. Yan ang sign. Yung ganyan. This is Garcia Hernandez. Next town is Dahagna. Ayun. Malapit na tayo. Tulog ang ating boxer pa rin. Nandito na tayo sa Hagna. Binibilhan namin ng mga plants noon. Meron pa rin hanggang ngayon. Marami pa rin silang plants. At yung mga tables. Ginawa na nilang kainan. Nasaan na yung service namin? Ala, umikot yata. Umikot yata. Wala siya. Ala, nawawala ang papa mo. Oh my God, saan na napunta? Iniwan na tayo. Iniwan tayo? Ano nangyari doon? Ha? Iniwan kami. Iniwan na kami guys. Wala na kaming sasakyan. Paano na ito? Mga kalsada at may mga nagdidiskarga. Kaya siguro umikot na lang siya. Tingnan natin. Wala eh. Saan na napunta yun? Ha? Saan na napunta yun? Ha? Marco? Oh my God. Nawala talaga. Oh my God. Ano na ito? Wait na. Ang na ba siya? Ito lang mga tatlong yun ang nagpaalis. Ito lang. Yan pala.
tayo sa office ni Engineer Kagulada. Tingnan natin. Kasi nag-text siya on the way kami. Eh sabi niya, mag-medical daw muna ang mga boxers dito. Kung walang tao dito, doon daw sa kabila. Ayo! Ayo! Parang walang tao. Humanata na ng mga boxers. Ikaw na lang na late. Go, go, go. Okay, okay. Hindi ka naman late. Ibig kong sabihin na humana silang tanan. They are so early. Dahil tayo taga malayo. Siyempre, taga-Hagna lang sila. Eh, tapos na dito. The left side. Hindi raw yan. Dito raw, the left side. Here. Go, go, go. Kukunin pa raw namin ang waiver and then doon na lang daw siya sa gym kasi nahuli siya. Kasi puro taga-Hagna ang mga boxers. Ito naman, ay nako, ewan ko sa iyo Marco. Oh, let's go. Dali, bilis. Sakay na doon. Dali, takbo. Na tayo sa Canlupao. Yan ang chapel ni Senyor San Vicente Ferrer. Halika na Marco. Come. Dito yung ano at the back of this chapel, yung yun ang ang pangalan ng covered court na kung saan gaganapin yung boxing. Let's go. Malaki yung covered court. Nakita na namin yung isang araw. Nandun siya, oh. Ayun, nakita mo yung roof. Mas dako pa tayo ka. Kasi bintero ano. Mas dako pa ka. Gamay ni. Gagaling nila. Ang gagaling ng mga coach nito. Na-advisean si Marco. Galing. Wow, thank you so much, sir. Galing sila. Full time o? Mas po mag... Busy sila, busy. Busy guys. Oh, si Coach Vic pala lang. Coach ng Hagna. Already 5:58 at mag-uumpisa dapat ng 6 o'clock pero parang kukunti ang tao. Tingnan niya. Coaches, yan, yan. Diyan siguro ang part ng mga judges. Tapos dito, nandiyan yung mga boxers. Yung dami. Mga boxers. Pati dun sa kabila. Ano sila. Ngayon, maaga pa. So, hintayin lang. Mamaya siguro magsidating yan. Ito yung waiver nila. Tinikman ko. Okay? Wala na. Nagkagiro. Ang daming dog. Ang daming dog. So, nakatuwa. Ang dami ng tao. Malapit nang mag-umpisa siguro. Hintay-hintay lang tayo. Pati na lang siguro hintayin. Medical pa si Marco. Andun sa dulo. Daming tao na. Dumami na bigla. Malapit na mag-umpisa. Nandun sila. Timbangin siguro and then
dumadami ng dumadami. Nagsisidatingan, oh. Oh. Ang magkukuban, mga pamag-examen. Dadari. Dagkan pa rin mo. Daw, naharangan mo ba? Mga ni mga waiver bag. Yan, agwibir yan. Agwibir. Ipasa ni mga pilaw ko? Pasa naman to. Di, na ilauban mo. Ora ba? Asa man sila? Boxer mo tanan doy. Ako kuyawat. Taro nga ha. Okay? Kanang Shout sundag out. na mayo ha. Hagna. Kanang gahi yun. Gahi. Laban, pagka sa pangakap. Pinaisog yun ha. Okay. Sige. Mga boxers, di pa nakabunan. Yan. Kasi ang naka namin dito. Sa timbangan yung mga wayon. Sabay, mo may makikita brad. Timbangan eh. Abra na timbang. Okay, yung mga big one din. Ikaw, dewa pa ka. Taas niya. Yun mo. Sige nga, pantay. Wala, mas mataas yan. Laki niya. Oh my God. Parehong bapong. Sige. Sige. Dami ng tao, grabe na. Puno na, hapit. Oh my God, ang laki ng kalaban ni Marco. Ako'y ninenervyos. Ang taas. Andun. Pagwapa nila, oh. Thank you. Still lang cute guys. Still lang. Okay, agis ako ha. Mag-CR ko. Organizer na mo. Si engineer. Okay, agi ko day ha? Mga gwapa ha? Okay. Wow. George Ganda? Siya na daw? Anong pangalan? Preparing here and there. Ayan na. Mag-umpisa na kasi. Wow! Wow! What a butterfly! Wow! Good luck! Ang laki! Wow! Ang laki naman yan! Wow naman! Ang laki! Ang laki! Oh! Hello? Hala! Galing ah!
be successful. We ask you to open our eyes to see the wonderful things for this activity. We ask you to open our ears so that we Oh my God. Oh my God. Bayang magiliw, peras ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiting, sa may lulupi, di ka pasisingil sa dagat at bundok, sa siway at sa langit mong bughaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang islap ng wataw at mo'y tagumpay na naglilingig, ang bituin at araw niyang kailan pangay di magdidilim. Lupa ng araw ng buwan, ating pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mag-aapit, ang mamatay lang dahil sa'yo. palihog malikot. Ano? Oh, very good. Hagna Bohol, George Cagas. And is opponent fighting out of the blue corner. From Tumut Monte, Hagna Bohol, Leonard Raniwa. Round 2. Na, tinawag na si Marco. Give it to me. Round 3. The final round of this bout. Ini ang katapusan ng away sa Inter-Barangay Amateur Bout. Sunod, the undercards. Red, Stephen. Blue, si Marco. Ay! Blue corner pala siya. Oh my God. Saan ka tumusunod? 10 seconds. Nasaan yung mag-assist sa'yo? End of the final round. Oh. Ano? Walang mag-assist sa'yo? Nasaan na yun? Nasaan na yung mag-assist sa'yo? Wala.
is Marco Kabalikon. Eduardo. Kabalikon. Grabe niyo hane. Introducing to you first, fighting out of the red corner. Pride of Garcia Hernandez Bohol. Stephen King Sumampa. And his opponent across the ring fighting out of the blue corner. Pride of Bohol, Tagbilaran City, Marco Eduardo Salvado. Bailo basa. Ilan. Bailo. Start announcing the game. Ang laki ng kontra niya. Taas. Wala. Ay, nandyan si Coach Vic. Ay, salamat. Referee Vic Macala. Judges Benji Lasso, Jerry Cagapang, and Mario Cagapang. Jury William Flores. Timekeeper Benny Balizer. Ring physician Dr. Arnold Dasio Cagulani. Round 1. Garcia versus Tagbilaran. Oh my God. Kuya Pando, oh my God. Oh my God, Marco. Ang laki ng kalaban. Grabe. Hindi match. Hindi match eh. Naku. No. Oh my God, ano ito? No. Last 10 seconds. End of round 1. Oh my God. Anawandam Andre Monroy. Andre Monroy. Red corner. Jonard Maputol. Blue corner. Ako balik ko na Anawandam Andre Monroy. Red corner. Jonard Maputol. Blue corner. Ayaw mas kalagin ng lunga. Kaya tago. Teka lang. Second shot.
Ano ba yan? Bakit ba gusto mong boxing? Walang niya kang bata ka. Oh. Oh my God. Marco! Oh my God! La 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 la! Oh, no, no, no! Marco! Ano yan? Wrestling? Wow! Di wrestling na! Ano yan? Wrestling na yan! Laki-laki na! Last 10 seconds. Daya! Daya, daya! End of round 2. Daya, daya! Ano wrestling naman ah? Isco Oro Amateur Boxing Event is sponsored by Jane Butler and Engineer Dipan Cacolada. Thank you so much. Okay ka lang anak ko. Seconds up. Ano mangub yung bata? Oy. Bata, oy. Round 3. Mayabang naman itong malaking to. Madanya na nga, mayabang pa. Oh, Marco! Bastos! Bastos! Sasakal pa. Ano ba yan? Ang laki-laki na nga. Daya-daya pa. Last 10 seconds. Oh my God! Oh my God! No! End of the final round of this bout. Daya-daya, ang laki-laki. Mana? Daya-daya. Klase yan.
Motol, Blue Corner. I told you. Simon Lebres, Red Corner. Jeff Gowrings, Blue Corner. Salamat kayo doon. Utan kayo mo. Sana kung kaubanin mo. Ha? Sa kaubanin mo. Wa, clubbers ko dari ako gipapantay na ni man. Ladies and gentlemen, the next bout. Salamat diha sa nga nimo. Barlon. Barlon. Sa linggo. Oh, tanawa po huning kuan video ani. Tanawa po huning video ani. Ito na yung kinunan ko ng daytime. Ngayon ay nighttime. Ay nandito with lights. Ang ganda pala ng Christmas tree ito. See? Nakita ko rin siya at nighttime. Tapos na ang laban. Tapos na. At ito si Marco. Okay pa rin. At thank you Lord God. Thank you Lord. Thank you Lord. At save ang kanilang naging fight. Thank you Lord. Yun ang pinapanalangin ko na safe. Safe. Salamat Lord. Sa second floor ng McDonald's, dito sa Pagna, at ihi. Oh my God guys. Na ako, tapos na yung laro. Ay nako. Alam niyo naman ang nanay na makapanood ng boxer na anak, may imagine nyo. Sa mga nanay dyan, makarelate siguro. My God. Nervous ako. At ginutom na. It's already 8:45 at kakain na muna kami dito sa McDonald's Hagna. Dito kami sa Hagna. Let's go and then bye-bye. See you. I love you guys. Wow, ang ganda dito. Garcia Hernandez. Wow. Garcia Hernandez. Ang ganda naman ng decorations nila ng Pasko. Very beautiful. Ganda ng star, oh. Beautiful. My God, ang dami aso. Oh my God! Oh my God! Huwag kayong mga God. Bakit di kayo umuwi? Uwi ka na, uwi na, uwi na. Anong ginagawa niyo mga doggy? Bad kayo dito sa kalsada ha? Ano ba yan guys? Ang dami nilang ano, nakawalang aso dito. Pero ang ganda oh. Christmas time. Ang ganda ng kalsada pag Christmas time.